sa mga veterano po talaga, you really get to learn a lot. Kahit hindi ka nila payuhan directly, kahit panoorin mo pa lang yung way of acting nila, may mapupulot ka na talaga. It was really interesting to work with her. Kasi sa mga veterano po talaga, you really get to learn a lot. Kahit hindi ka nila payuhan directly, kahit panoorin mo pa lang yung way of acting nila, may mapupulot ka na talaga. And I really love and learned ngayon yung pagka-spontaneous niya as an actress and how natural it is na ini-embody niya talaga yung character. And I think that's one really great thing that I learned from her. Na ina-apply ko na rin ngayon in my future projects. Na hindi, pag si Miss Alma, hindi na siya si Miss Alma pagdating ng in-character na siya kay Miss Lovely. As in, Miss Lovely na siya. So, doon ako natuwa, as in. Same as Andrea lang din po. Sabi na din ni Andrea na kahit hindi siya, ano, hindi siya masyadong nagsasalita sa pag nasa ano kami, sa set. Parang pag nag-act na siya, hindi na talaga siya si Miss Alma. Nakukuha niya yung, ano, yung, I mean, nasa character na talaga siya. It's, nadadala kami. Nadadala ako sa ano niya, sa pag-act niya. Yun po. Yun nga po, akala niya una, masungit siya, pero pag naka-close mo po talaga siya, hindi po yung ganun yung iniisip niya sa kanya. Ano po siya? For me, it was more of the aura that she gave me. It was very inspiring. She didn't have to say anything for you to learn something from her. You can learn by looking at her, just looking at her. That's right. I guess, and also, kapag work time, work talaga, no distractions with Miss Alma. Bigay mo buong oras, focus mo sa set. Ayan, nakita ko yun sa kanya and ganun din yung parang tinuturo niya sa amin. So, parang yun talaga. Siyempre, as mga baguhan kami, aliw-aliw pa kami sa set, she's very focused, which dapat talaga as an actress, really, we really should be like that.